Fuel pump. Expedition. Expedition. Andyan na lang yung tokot na yan. Yan. Oo. Okay na, wala na gamit yun. 2,000. Bakit tatanggalin ko yung battery nito, di ba? Oo. Tol, yung ano, palanggana. Yung gana. Open. 1,003. Sira, tol. Ako, saan ka lang? Ayaw gumana. Nakasip-sip na ano. Wala na eh. Nakasip-sip yan. Sobrang tapang ng gasolina, tapos dapat napapalitan para hindi natutunaw. Kaya pala ayaw mo yung gas. Ayaw umakit dito. Pinananay dito, boy. Ha? Pinananay.
support na lang yung gasolina niya, tol. Pwede to. Mga 3 angkor tapos kargaan ng bako. No?